Itong panahon. Na, nakita ko pa na. Ay, alam mo. Forget your torch, guys. Lalaglag ka nga. Buon sa kalimon. Dari. Aba. Oh my god. So, ano ko dapat mo yan eh? Ah! Okay, dito. Technique pa na ako inatong ko. Ano? Ngit-ngit naman. Oh my god. Ay, tingog-tingog ko ba kayo mga... Okay. Hindi nila. Okay. Oops. Oh my god. Ah, nakakalula. Okay. Woo. Scary, huh?
Okay. What movie? Lang. Ah, scary. Tira na na eh. Oh my God. Oh my God. Hindi na ba yung bilit yung magininginay, katapit ang taghago ko ron. Grabe. Oh my God. So, paano lagi ta? One, two, three. Oh, pag masyadong excited mo ba? Okay. Yung ano? Yung sa skeleton? Limot po tsugod na bet. Kapit ang buhat ang... Kapit ang buhat ang sword.
Okay. Kulbaan na kayo. Tara. Background music, chill naman kayo. Hanggang niya na. Pares itong giagian. Scary. Okay. Back. Kuyawan ako, oy. Pares itong gagian, be. Scary. Ang balik ito sa itong gagian kay kuha na itong iron. Kay iron mo itong yan hindi. Itas gawas. Wait. Subayan na ni mo ng kuan, guys. Subayan ra ang wala ang iron. Nawala ang iron. Balik ta. Bagay. Okay. Ayun mo ito kung gianhin life versus death life. Ano ko kabalo storya. Kuba oy, ngit-ngit man. Ano to tabi? Sinebangag dito. Sorry guys, ang huling day ko kay nakulbaan na kayo ko. Tawag mo ng skeleton.
Dikit yung tuloy. Oh, my gold. Hmm. Ito yung kailangan nilabay. Hanapin na taon. Yan, uy, gulba na kayo. Shh, paminaw na ako, guys. Magawas ako sa layo mo kahit pero gawas mo sa zombie. Kaya ulit. Sundan nato ning ano. Phone. Ni Tony asin. Asin. Hindi. Hindi nato ni siya. Ano. Ito na akong plano, guys. Oh, duha man ni ka buok. Wala ito piliin. Wala naman. Ah, hindi na pabalik. Wala na. Ay, tura. Okay. Ano na? Oh, na. Okay, good. Scared. Lapis lazuli. Hmm. Tinatubo ko yan. Katulungan ni.
May goods. May kuan. May kuyawan ako. Hmm. Scary, guys. I hear some. Now, north, south, north, south, east, west. Okay. Grabe. Grabe ka scary. Oh my god. Grabe ka scary.
Parkour! Abis, hindi man kayo. Namatay doon. Eh, wala akong iba nakuha. Hindi. Ayan lang. Hindi ko muna